Magandang oras sa lahat ng nanonood dito sa Artistic with Ate Jonah, Yes. Uno, and Angel. O, di ba ang cute nila? Say hello! Say hi! Hi! Yan. Ang cute, di ba? Ngayon, napakasaya ang aming gagawin dahil gagawa tayo ng party hats. Di ba, Ate Jonah? Yes, talagang pang kids ko ngayon. Gusto mo bang gumawa ng ng Dora na hat? Favorite mo si Dora? Say, yes, Ate Karen. Yes, Ate. Yan, very good! Yay! Si Uno, favorite mo ba si Spider-Man? Yes, Ate. Yan, mahihain si Uno. Pero, bibo-bibo siya pag hindi nasa camera, di ba? Oo, ayan. So, Ate Jana, anong mga kakailanganin natin sa ating art project for today? Ayan, ito ang ating Cartolina! Cartolina nga naman. Cartolina. Yan. Na kahit na yung mga tira-tira lang pwede. Pero hindi masyadong maliit para magkasya yung ating ulo. Diba? Yan. So, what else? At ito, ang di nawawala ating gunting. Gunting. Yung gunting natin, pwedeng may shape, yung Mga crop scissors. crop scissors, okay? And maraming crayons. Iba't ibang crayons. Kasi any color you want to put on our party hats can be. Okay? At ang ating pentel pen. Pentel pens. Para pang-line sa ating design. Para makita sila. Okay, pencil hindi rin nawawala. Ang una natin gagawin ay si Ate Jo na magtuturo sa atin. Okay? Makinig kayo kids ha. Mamaya mag-color tayo ng ating mga party hats. Okay. Ayan. Ang una natin gagawin is mag-drawing. Mag-drawing lang kayo. Ito. Drawing kayo. Si Dora ang ating character. Ako favorite ko si Dora. Di ba favorite mo? Favorite mo siya. Para mas mabilis, ito yung magiging kalalabasan ng ginagawa ni Ate Jonah. Ito, kailangan natin ng may mahaba dito sa side niya para magsilbi yung mamayang, yan. Para at least, pag nagkasya sa ulo, kailangan din natin sukatin yung magsusuot para mag-fix yung size. Pero hindi pa yan tapos dahil kukulayan nila Angel and Uno ang ating Barbie. Barbie. Yeah, Barbie. Oh, ang mukha ni Angel. Angel, look at this. Diba cute? Yes. So, kukulayan nila Uno. Kahit anong color, kahit ano kasi art. Any color can be. Yan. Yan. Kinukulayan na ni Uno yung hair. Wow, galing. Yung hair na ating character color black. Mamaya naman si Angel kukulayan na yung ribbon sa lips. Pwede namang brown, blonde. Kahit anong color ng hair, kasi black ang hair. Marunong kang kumanta? Sige nga, sample. Sample na, baby. Lakasan mo. Lakas. Anong ginagawa? Twinkle, twinkle. Sige, dalawa tayo. Twinkle, little star, how I wonder. Diamond in the sky, twinkle, twinkle, little star, how I wonder what they are. Clap, clap, clap. Clap naman dyan. Yay! Clap, clap, clap. Ang galing. Si Uno. Marunong ang kumanta, Uno. Ano yung kakantahin natin? Ha? Ay, Baba Black Sheep. Sige, kantahin din. Kantahin din. 1, 2, 3. Yay! Very good! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, Makasama na rin ako.
Simple Yan, color yan, lang. Pero bago natin siya i-fix sa likod niya, i-measure muna natin sa ulo ni Angel. Meron din para kay Uno. Si Prince. Oh, di ba? Ang cute. Yan. Pag nasukat na natin yung yung size ng ulo ng bata or kahit sino, lagyan natin siya ng double-sided tape para pang-hold lang. Wow! Perfect! O, di ba ang cute? Ako meron din. Ako wala. Si Dora. Yan, ako din, si Dora. Si Ate Jonah, tsaka na lang, gagawan ko na lang siya ng iba. Kasi gusto niya yung frog. Hindi ko pa nahuli yung frog. Ilalagay ko sa ulo niya. O, di ba? Napaka-cute. Yan. Ito, drawing lang na parang crown. Prince crown. Okay, at linagyan ng glitters and diamonds na. Diamond. Yan. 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 Ay, parang hadi tayo maliit. Ganito yung itsura natin. Picture! Picture! Yan, tapos na naman ang ating napakasayang project, Ate Jonah, di ba? Yes. Yan, alam ko nag-enjoy yung dalawang chikit. Mahihain nga lang si Uno, hindi masyado nagsasalita, pero kumanta siya kanina. Okay, tumutok ulit kayo next episode dahil marami pa kaming ihahatid na Ate Jonah ng mga art projects at talagang napakasimple at napakasaya. Pero bago kami magpaalam, may nais muna batiin si Angel. May babatiin ka, Angel, di ba? Sige, mag-hi na sa camera. Hi, Mama! Hi, Mama. Yan, hi na lang sa lahat. Sa lahat na nanonood dito sa Artistic, maraming salamat. Ate Jonah, may gusto kong batiin? Hello sa mga auntie ko. Hello. Lagi silang nanonood. Mga bata, laging tandaan na dito sa Artistic, Palaging fantastic! Bye, everyone!